Palabas ako. Ay. Palabas na dyan naman nagsasalita. Hindi ka nagsasalita. Hindi siya magkatabi ka mo. Palabas sabi na. Palabas ang pati. Saan lang namin ko na sinabi na natin. I like that one. Chiche mo? Titenta na? Okay. Wala dito. Oh, wala na siya dito. Oh, so busy day. So busy, so busy. Ay, 38. Just say ka na. 38 ah. Ka, sansa pa. Mahal din na. Ah, okay lang. 110. Okay lang, Che. Expensive na daw. Ha, 78 oh. Mas expensive. 78. Che. Foto yan na foto. Oh, yan. Ah, Che, look that. Che. Nagrindagan na. Che. Yung tayo. Ah. Expensive. Che. Ay. 70 ah. Ano, please. Thank you, Che. 70. Oh, 70 ah. Che, okay. Thank you. Ay, tuno ah. Ang laki niya. Oh my God. Ang laki niya, oh. This mine? Oh, papay lala. Okay, thank you. Ang laki niya, oh. Ang laki talaga. Oh my God, Les. Kita niyo yung baboy. Uy, grabe siya. Hamas yan dollars. Kita niyo yun siya. Wala naman lamang. Hey! Laki. So, here. Okay, ang daming tao. Kasi, ang daming tao talaga. Kita niya. Oh my God. Ano yung bibili ko? Hindi ko alam kung anong bibili. Oh, sweet cucumber. Wala siyang sweet cucumber. Sorry. Oh my God. Grabe. Okay. Ang dami tao. Sorry, Che. Oh my God. Yung si cucumber niya is maano siya. Yung siya, oh. Mahal siya, oh. Oh, kabili ka na rin ako. Ayan siya. Okay na kayo yung awan. Pwede, ano siya. Ito siya. 48, 49. Nakabili ako nito. Gusto lang naman kumain si Lolo ka na.
Ganito eh. Ay, yung nasa lata pala. I-try ko nga yung nasa lata. I-try ko yung nasa lata. I-try ko yung nasa lata. Okay la, 30 daon. 30. 33. Ilang kaya naman ito? Ilang kaya naman ito? Baka isa lang, dalawa. 30 isa. Ilang kaya naman ito? Okay. Baka maliit siya. Okay. 42. Okay. Oh yeah, yun lang. Tatlo kaya yun. Magluto ako ng dumpling. I put ginger. Dumpling and lagyan mo siya ng rock sugar. Yeah, magluto ako niyan. So, meron akong sesame, glutinous rice with peanut, rice bowl, at saka sesame. Yan, glutinous rice. So, bibigyan ko si Lolo. So, ako, okay lang ako kasi kumain na ako niyan. So, bigyan ko si Lolo ngayon. So, yan na. So, ilan siya. Sesame. Ayan, ayan. Ay! Dalawa. Dalawang peanut, dalawang sesame. Alright. So, after boiling this, I want to add sugar. But I want to I put a little bit sugar. This is very nice. Okay. Boiling. Yes, it's boiling. So now we add in now. Ayan. Ayan. Ay! Nakalimutan ko ilagay. Nakalimutan ko ilagay yung sugar. I put sugar now. Yeah, I think I put 1 piece of this. Kasi mamaya luto mo yung amo ko. Sorry. Wait. Ayan. Kapag siya ay na, ibig sabihin luto na, pag lumutang na siya. Hindi pa siya lumulutang. Ano kaya ito? Bakit may Yeah. Yes, masarap siya. So, ayan, getting better na. Hahanguin ko na siya. Tama ba? Luto na siya. Parang hindi pa. So, now it's ready. Ayan, hanguin na natin siya. Tama ba? Luto na. Is it right? Ayan. So now, binigyan natin kay Lolo to. Yeah. This for you. Yeah. Sing sang la, he sing later la. He sang mẹ. May he sang no. Yeah, very nice that one. I keep sing sang la. Ayan.
Rapapam pam pam. Rapapam pam pam. Rapapam pam pam. Rapapam pam pam. Rapapam pam. La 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 la. Stand up. Stand up. Stand up. La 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 la. Ayan. Lazy now. You know he's a lazy cat. Lazy cat. Okay.